Yung cottage. Oh, ang cottage. Ay, ito pala. Oh, sige. Na, okay na yun. Sige na. Sige na. Ayan sa ano, cottage. Andun na. Bili mo na mamaya. Ha? Bili mo na ng pagkain. Ha? Pare ko tabi ko yan. Pwede dito? May bato na malaki. May bato na malaki. Saan tayo dati naligo? Ay, nag ano? Diyan? Nagpunta kami dun ng daan. Yung mga rabis ko yung dito ah. Pagbaha siguro malaki, dala siguro. Bakit? Malalim ba dito? Abot dito? Abutin din. Ito, yan mo. Ah? Abot yan. Kasi ang dami ko, ayra abot yan.